Hi, hello, good morning, good morning, good morning. This is your Uncle Sam. Welcome. Ito yung third day pagpinting sa Parlins. So, ang kanyang gawa ngayon ay almost kalahati na siya. At dito naman sa kabila, maaring sa sunod na mga araw, dito naman sila. Sa umagang ito ay maulan at siguro yung pagpintura, maantala muna at maggawa muna sila ng ibang trabaho dahil marami namang trabaho ditong dapat asikaso yung dito sa ilalim, yung rust remover, rust converter, at yung iba ay magkaroon ng pagplastering ng wool sa kabilang wings kasi hindi pa natapos pag sidings. Pinuntahan ko to ng maaga dahil akala ko yung ulan ay nakapasok doon sa aking pinaglagyan ng simento. Buti na lang sa awa ng Diyos ay hindi siya nakapasok. Sa ngayon ay maaring maantala, maaring sa tanghaling tapat ay magpintura na sila. So ito ngayon ay ipakita ko sa inyo ang kanilang ginagawa sa nagdaang mga araw sa pagpintura. Marami na kaming epoxy primer ang naubos ngayon. Kahapon ay bumili ako ng 12 gallons of epoxy primer. Ang naubos namin dito ay bilagin ko nga 11 pieces na ang naubos namin. Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt. Na epoxy primer tapos magdagdag pa ng 12 piraso. Malaki-laki na. Ang price pa naman sa epoxy primer, 1,100. Pero nung pagbili ko na hindi pa nagkaroon ng problema ng tulay ay 1,000 lang ang per lata. Ngayon ay nag-increase na ng 100. Pero mayroon pa naman silang stock, nag-increase pa rin sila. Ganyan talaga ang mga mindset ng mga businessman. Halika kayo, samahan niyo ako sa ipakita ko sa inyo yung kanilang mga ginagawa sa nakalipas na mga araw.
This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.